Actually, dapat nilagyan ko to ng atsuete oil. Diba? Dapat kaninang nagsisimula tayo, naglagay ako ng atsuete. Talagang, minsan, lagi kang may makakalimutan talaga. Oh, hi! Hello again! So, mabitan ko na ba? Hinahanap ng ulam. Ayan. Please like, share, and do not forget to subscribe to our channel. And do not forget. Like, share, and subscribe. Thank you for watching. Okay, so do not forget to push our notification bell down below to get more updates. Bye! Hi! Hello everyone! So welcome again to my channel. Here is another video recipe na siguradong magugustuhan mo. Okay, magluluto tayo ngayon ng Miking Lapad. Guisadong Miking Lapad. Pancit Miki, lahat ng klase ng Miki sabihin mo na. Basta ito yung ating recipe ngayon ay Guisadong Miking Lapad. So ito yung mga kakailanganin lang naman natin. Siyempre gagamit tayo as usual ng bawang at sibuyas. Ayan ang ating bawang at sibuyas. Kailangan nyo lang dagdagan kapag medyo ayaw nyo nang palaging gumagamit kayo ng mga synthetic na pampalasa o kaya naman mga seasonings. Ang pinaka-importante sa lahat, lagi nyo lang dadagdagan ang inyong bawang at sibuyas para may umiibabaw siyang lasa. Ngayon, ang mga gulay naman natin kapag magpapansit, usually, ito yung makikita mo talaga kalimitan sa mga pansit. Kailangan meron ka lang sahog. Ano ba usually yung ginagamit yung sahog? Pwede tayong gumamit ng karne ng baboy, pwede ang hipon, pwede rin ang mga kagaya ng tinapa, o kung ano-anong mga dried na pwede nyong ilagay dyan. Pero ngayon, gagamit ako dahil eto, nakabili ako kamakailan, nakalimutan kong gamitin dun sa ilang pansit na nailuto ko na. Gagamit tayo nitong, ano nga ba to? Nakalimutan ko ito. Pwede ko bang makita? Okay, so eto siya. Chorizo bilbao. So, hindi po ito plastic nito ha. Okay, siya rin yan. Eto, meron pa akong natitirang isa. So, ginayat-gayat ko lang siya ng strips para maipansahog sa ating pansit. And then, nasabi ko na ba lahat? Meron tayong celery, dahon ng celery, chicharo, bell pepper, capsicum, pwede na, or bell pepper, red and green, kahit alin sa mga yan. Tapos may carrots tayo, at meron tayo dito na dahon ng spinach. So, optional, bahala kayo kung gusto nyo o ayaw ninyo ng dahon ng spinach. Pero ito, nagbo-boost yan ng energy ng katawan. So, alam mo yun, yung parang si Papay lang yan. Nakain ni Papay. Ngayon, eto naman, lalagyan din natin siya ng konting pechay bagyo o kaya naman ay repolyo kung meron ka. So, sa ngayon, wag muna natin gamitin ang repolyo. Gumamit muna tayo ng pechay bagyo. At last but not the least, yung ating dito, itong ating Miking Lapad. Okay. Ito ay produkto ng Bicol or Albay. Yan. Para malaman mo kung anong mangyayari sa ating recipe for today, siguraduhin lamang na panoorin ang whole video and then huwag makakalimot na mag-like, share, and subscribe sa ating channel. Okay? Hi! Hello once again. Welcome to my channel. So, nandito na naman tayo para magluto ng isang putahe na kaaaliwan ninyo. Nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta at patuloy na nanonood ng aking mangilan-ngilang video. Okay, so medyo malayo-layo na rin yung nararating natin ng mga nakaraang araw. Kaya ako ay lubos kong nagpapasalamat sa inyo lahat. Yay! Okay. So ano ba yung lulutuin natin ngayon? Magluluto tayo ng Guisadong Miking Lapad. Yan. So siguro, kagaya ng intro natin kanina, ito yung gagamitin natin. At nabanggit ko na sa inyo ang lahat ng ating recipe. So ngayon, sa haba ng proseso ng ating
pagbi-video o kaya sa haba ng proseso ng ating mga ginagawa, mainam din paminsan-minsan na nilalamanan natin ang ating kultura. Oops, sorry. So, ngayon, ako lamang naman po ay iinom ng isang napakasarap at napakabangong tsaa. Yan. I-share ko lang sa inyo habang yung ating pan, hindi pa siya mainit. Habang pinaiinit ko lamang yung ating pan, i-share ko lang sa inyo yung aking iniinom sa ngayon. Ito yung aking paboritong iniinom kapag ako ay medyo nai-stress o kahit anong busy at gusto ko magpahinga. Ito yung aking passion fruit. Yan. Passion fruit. Ito po ay passion fruit na kung saan ginagawa ko siyang tsaa. Ilalagyan ko siya ng 1 hanggang 2 kutsaritang passion fruit lamang. Tapos ilalagyan ko ng 1 kutsaritang honey. Yung raw, yung honey na natural. Hindi yung nabibili sa grocery. Tapos wala. Ayan na, napakasarap. Pero ito po ay honey. So, yan. Paano nga ba malalaman kung ang honey original o hindi? So, siguro sa mga susunod na panahon, doon na lang natin talakayin kung paano malalaman yung honey na natural. Sa ngayon, umiinit na po yung aking kawali, kaya tayo ay magsisimula na mag-isa. Tsaa po tayo. So, ayan. Naglagay lamang tayo ng hanggang 3 hanggang 4 na kutsarang mantika. And then, uunahin na natin igisa sa kanya ang ating bawang at sibuyas. So, ito yung ating bawang. Unahin na natin. So, makaraan lamang ang ilang saglit. Isunod na natin yung ating sibuyas. Dahil ayaw natin na matoast o matutong o masunog yung ating bawang, so pagsunurin na natin sila. Sabi nila, ang totoong chef daw, hindi kinakalantong ang kawali. Okay, gano'n na lang. O, diba? Walang tunog. Now, pagkaraan lamang na makita natin medyo maganda na yung kulay ng ating bawang at sibuyas, patuloy pa rin namang naluluto yan eh. Anyway, hindi nyo aakalain na baka mamaya, hindi pa luto, huwag na lang nang ilagay. Hanggat nakasalang siya sa apoy at hanggat nakasalang siya sa kawali. Hanggat ikaw ay nagluluto, ang lahat ng gulay na nasa yung palayok ay patuloy na naluluto. So, susunod na natin itong ating chorizo bilbao. Ayan, natandaan ko na siya. Okay, so bahahayaan lang natin siya na maluto ng ilang minuto bago natin isunod yung iba pa nating mga gulay-gulay. Huwag paload na. Ganun lang. Okay. So, let's cover for siguro bigyan natin siya ng mga 30 seconds to 1 minute. Okay. Ay, nako. Ganyan talaga ang trabaho natin mga nanay. Tip number 1. Laging habaan ang pasensya sa lahat ng ginagawa. Tip number 2. Laging isaalang-alang ang kalusugan ng ating pamilya. Tip number 3, pagmamahal. Patuloy natin sa isip ang ating pagmamahal sa ating mga anak at asawa. Okay, so makaraan ng ilang saglit, pala. Kasi pag sinabi mong saglit, segundo yun. Tama ba? Okay, gumanda na yung kulay ng ating
bawang, sibuyas, at chorizo. So, hindi ko na kailangang maglagay ng atsuete oil. Pero titignan natin kung feeling mo maputla. Actually, dapat nilagyan ko ito ng atsuete oil. Diba? Dapat kaninang nagsisimula tayo, naglagay ako ng atsuete. Talagang minsan lagi kang may makakalimutan talaga. Susunod natin ang ating carrots. Mainam na kahit paano minsan, itatry mo itirito, isama sa gisado yung carrots. Para hindi din siya madaling maluya. Okay. Yan. Ngayon, okay, so pagkaraan yan, pag talagang nais mo yung mainam na pagluluto, na feeling mo, ayaw mo maluluyak ang mga gulay-gulay mo, igigisa natin yan lahat. Susunod na natin sa kanya itong ating, nahugasan ko ba to? Sandali lang ha. Okay, so susunod na natin yung ating chorizo. Yan. Ay, chorizo, sorry. Chicharon. Ito yung tawag eh. And then, pwede na natin isunod yung ating bell pepper. Haluin ng mabuti. And then, maaari na rin natin sunod yung ating celery. Yan. Naku, huwag niyong lalaitin ang celery. Dahil ang celery ay may magandang itutulong sa ating katawan. Napakaganda at napakadami ng health benefits na may bibigay ng celery. Kaya yung may mga ayaw-ayaw ng amoy ng celery at lasa ng celery, mag-isip-isip kayo dahil ang celery ay mainam sa ating kalusugan. Okay, so maganda na yung kulay niya. Ngayon, off muna natin siya. Let's set aside. Maaaring nagtataka kayo kung hindi ko pa nilalagay yung ating pechay bagyo. So later, malalaman nyo, ito kasi madali itong maluto. Ang gagawin natin, set aside muna natin ito. Ito lang naman ang hindi ko siya kaya ng one hand kasi masyado mabigat yung ating pan. Pero susubukan natin i-lift sandali. Okay. So, may kabigatan talaga siya. At nangangalay na yung aking braso, kaya dapat dalian lamang. Ayan, kabigatan siya. At nakakangalay siya ng braso. Next. Okay. So, kung ano man yung nakikita mo sa ating kawali ngayon, hayaan mo lang yan. At eto, pakikita ko sa inyo yung natapos nating topping. And then, susunod natin iluluto itong ating flat meat. Maglalagay tayo ng 500 grams. So, ito ay kalahating kilo ng miking lapad. So, lulutuin natin siya. Okay. Maglalagay muna tayo sa ating pan ng 7 tasa. Ay, paano ba yung 7 tasa ng tubig. Okay. So, 7 cups of water para sa 500 milligrams ng ating miking lapad. Buksan. Kaya kumulo. Tapos, lagyan lamang natin siya ng mga 5 kutsara ng soy sauce. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, 5. Gawin na nga natin 6 kasi parang
Okay, so lalagyan na natin siya ng pamintang durog. Yan, para lumasa na siya sa ating, yan. And then, chwete. Since binibigyan tayo ng pagkakataon na maging makulay ang ating Miking Lapad, Guisadong Miking Lapad. Pag kumulo siya, maaari tayong kumuha ng bahagya ito. And then, tunawin natin sa tubig para maging maganda ang kulay ng ating Guisadong Miking Lapad. At 20 po yan. Okay? Chapo tayo. Alam niyo yung kagandahan kapag nagluluto ka. Katabi mo lang lagi ang lahat ng kakainin. Inumin, mainit na tubig. Ngayon, yung aking tiyaan na nangalahati na napuno ulit siya. Why? Nagdagan ko ng mainit na tubig. So, kahit matabang siyang importante dyan, lagi akong nagtubig. Diba? Sabihin mong okay. Pwede mo mag-commercial. Kumakain ako ng skyflakes with this tea. Habang nagluluto ako ng Guisadong Miking Lapad, what can you say about that? Diba? Okay. So, maaari kayong gumamit ng seasoning kung gusto nyo. Pero personally, hindi ako pinipilit ko at hindi rin ako madalas gumagamit lately ng mga seasoning para malaman natin kung paano natin ma-enhance yung ating mga lutuin doon lamang sa natural nilang mga lasa. Kasi this is for the sake of my family's health, diba? For the sake of my kids' health. So it's up to you to use those seasonings. Pero once in a while, you have to avoid yung masyadong salted at mga spices na hindi nakakaganda sa ating mga bato, sa ating mga kidney at sa ating mga tiyan, lalo na sa ating mga anak. So you have to be careful. Ang pinakamaganda sa lahat. Tip number 1, kung paano ma-appreciate ng anak mo ang iyong mga lutuin. Ito ang laging tatandaan. Iwasan na pakainin sila sa kung saan-saang restaurant at fast food na makakainan. Tip number 2, palagi ninyo silang patutulungin sa inyo sa paghihiwa para ang pagluluto ay maging banding ninyo para sa ganon, makonsensya sila na ang inyong lutuin ay hainin. Diba? Sila mismo mag-a-appreciate niya, sasabihin sa'yo, ang sarap ng luto mo, mami, mama, nanay, o diba? Tip number 3. O, diba naghihintay ka? Ito ang pinakamagandang tip number 3. Palagi niyong ikwento sa kanila kung ano ang magandang naidudulot ng pagkain na inihahain ninyo kumpara sa pagkain na binibili nila sa kung saan-saan lang. Diba? And then after nun, kakain na sila. Kaya lang usually ang mga bata ngayon, nakakainis pero ito talaga, totoo to. Dahil sa sobrang kabisihan nila sa kanilang mga ginagawa, gadgets at kung ano-ano pa, hindi na nila minsan pinapansin ang kahit na anong drama bukod sa K-drama. Diba? Sinong nakaka-relate? Raise your hand. Kumukulo na yung ating halos kumukulo pa lang. So, masyado ako na-excite. Magmamadali. Okay, so now it's boiling. Nasaan na yung ating? Namamasyal kasi habang nagluluto, diba? Ngayon, okay, be careful. So, just because itong ating water na is already boiling. Where's my spoon? Ayan. So, let's put the Miking Lapad. Ilagay na natin
natin yung miking lapad sa ating pan. Allow it to boil. Ayan. Hanggang sa ma-realize mo na yung luto niya ay maganda na. And that's the time we're going to switch off the fire. Ayan. So, wala na. Ito ha, 500 milligrams of miking lapad. So, today is year of the rat. Kaya niluto ko siya, nakalagay dyan, good luck. For good luck, diba? Para we're going to have a bountiful year ahead. So, takpan muna natin. Let it simmer for at least a few minutes. I think 5 to 7 minutes. Okay, so may nakalimutan na naman tayo. Kaya lang pwede naman siyang ihabol. Ito yung ating atsuete. So, nakikita nyo yung ating pancit nagbo-boil. Pwede natin siyang ito. Para yan. Kunti lang naman yung kailangan natin kulay na ihahalo sa kanya. So, allow mo lang naman. Just be careful with this one. Pagka ganito yung gamit ni Kulaya sa gamit ko, umiinit po ito. So, huwag niyong hahayaan. Yan, ganyan lang. Para magkaroon lamang ng konti pang ganda. Diba? Kumbaga sa maganda ka na, ilagyan ka ng konti pang tint, lip balm. Mas na-enhance pa. Hindi maganda. Okay, so I think this one is good. Enough. Kasi, paano mo manonotice na kumukulay siya? Ayan, I'll show you. Oh, kumulay ba? Hindi yata. Anyway, basta kukulay yan. Whether you like it or not. May makikita kayong parang sebo niya lately. Later on, pala lately. Na magmimisto lang. Makikita mo, kaya siya nagkaroon ng bahagyang kulay. So, yan. Okay, so let's allow it to simmer more kasi medyo matigas pa yung ating miking lapad. Diba? Ayan siya. If you want to add more taste, pwede tayong magdagdag pan siguro ng some oyster sauce if you want, or soy sauce, and pepper to taste. And then after that, kapag nag-al dente na yung ating mga yan, pancit, pwede na. Okay. Let's cover. Okay, so let's check. Para alam natin kung ilalagay na ba natin yung ating natitira pang mga wala. Yan. So, makikita natin na nag-improve na yung kulay at feeling ko pati yung texture ng ating miking lapad. Kailangan lang natin hinaan ng bahagya yung ating apoy para hindi siya agad-agad mabilis matuyo. Yan. So, I think 7 cups of water. And that water, it does not include yung nilagay pa natin soy para sa kanyang cooking, tingnan natin yung lasa niya. For that, pwede na natin siyang dagdagan ng konting oyster sauce.
Okay, admit it. Sometimes it's not fair. Kasi yung mga panahon noon, na hindi naman talaga gumagamit ng mga ganitong mga pampalasa, yung ating mga ninutno. Humahaba ang mga buhay-buhay nila at nakakaraos sila. Diba? If you're going to think of it, ang pampalasa lang nung araw, asin at paminta lang. Parang matigas pa yung ating pancit. Then, anyway, I think everything is fine and okay. So, nilagyan natin siya ng 2 kutsarita ng oyster sauce just to make it complete lang sa lasa. Check natin kung al dente na siya. Sumasama na siya sa tinidor. Oh. Since hindi pa naman talaga tuyo yung ating water, yun. Meron pa siyang konting time para mag-cook ng maayos. But it's almost done. So dahil ganyan, na halos paluto na siya, pwede na natin idagdag sa kanya itong ating pechay bagyo. Yan. Make sure to wash the pechay bagyo before you add. Dahil it's almost done, cooking time is almost done. Yan natin siya sa ilalim. Ganyan. Tada! We're going to top it dito sa ating nilutong gulay. Yan. So, hindi muna natin siya hahaluin at magtitira ako ng konti. Siyempre para sa plating later on. All in all, ito yung itsura ng ating Guisadong Miking Lapad. So kung nagustuhan mo ulit yung ating recipe for today, do not forget to please like, share, and subscribe to my channel and always push the notification bell down below to get more updates. Bye and thank you for watching. Later on, plating na tayo. I'll show you. Cover muna natin. I guess this one is good and done. Guisadong Miking Lapad. Here you go. Okay, so you only have to prepare calamansi para in case pampadagdag ng linang na matlasa. Let's add pepper. Feeling ko hindi lumasa yung kulang yung pepper na nilagay natin kanina. So it's up to you to add pepper. Okay, so do not forget to push our notification bell down below to get more updates. Bye!